Sa video na to, ililista natin ang top 14 second-hand cars under 500,000 pesos na mabibili mo ngayon sa Pilipinas. Number 14. Isuzu D-Max 2006. Ang Isuzu D-Max ay nagtala ng 10 stars rating para sa mga car reviewers noong una itong lumabas. Itong model na ito ay mayroong 2.5 liters na displacement at power na 116 HP. Ang gearbox naman ito ay available lamang bilang automatic. Minimalistic naman ang interior design nito at may sapat na spasyo para sa mga personal na bagahe o gamit na mayroon kayo. May tatlong model itong Isuzu D-Max na kung saan ang isa ay mas ginawang stylish pero pare-pareho lang naman ang kanilang engine train at suspensions. Ang Isuzu D-Max 2006 ay nagkakahalaga ngayon ng mahigit kumulang 430,000 pesos sa Philippine market. Number 13. Honda City 2014. Ang 2014 Honda City ay may dalawang offer na pwedeng pagpilian. Una ay ang diesel engine at ang pangalawa ay ang petrol engine. Available rin ito sa manual o automatic transmission. Ang model na ito ng Honda City ay may engine type na IV-Tech, may displacement na 1,497cc at 4 cylinders. Isa pa sa kinatutuwaan sa sedan na ito ay ang pagiging 5-seater nito. Kung atin namang pag-uusapan ang safety nito, ito ay may features tulad ng anti-lock braking system, central locking, power door locks, child safety locks, driver airbag, at rear passenger seat belts. Ang Honda City 2014 ay nagkakahalaga ngayon ng mahigit kumulang 455,000 pesos sa Philippine market. Number 12. 2010 Hyundai Sonata. Bilang isang 4-door sedan, ang 2010 Hyundai Sonata ay nag-top 4 noon bilang isa sa pinaka-affordable na mid-size car. Itong model na ito ay may 4-cylinder o V6 na engine at available sa 5-speed manual at 5-speed automatic transmission. Mayroon itong rating na average kung tutuusin para sa klase nito. Kung pag-uusapan naman ang interior nito, di ka magsisisi dahil malawak ang espasyo nito sa loob at may iba't ibang features tulad ng 6-speaker stereo, power windows, cruise control, door locks, sunroof, Bluetooth, leather seats at 6 airbags. Ang 2010 Hyundai Sonata ay nagkakahalaga ngayon ng mahigit kumulang 458,000 pesos sa Philippine market. Number 11. 2013 Kia Rio Sports Edition. Ang 2013 Kia Rio ay isang Euro-inspired model kahit pa nagaling ito ng South Korea. Tulad ng Hyundai Accent, mayroon itong 1.6-liter 4-cylinder engine sa 138 horsepower. Available naman ito sa 6-speed manual o 6-speed automatic transmission. Hindi ka rin makaka-experience ng vibration sa engine nito kahit nasa high-speed driving ka. Para sa safety features nito, mayroon itong standard anti-lock brakes, airbags, stability control, at hill start assist. Pero ang mas kinagigiliwan ng karamihan sa 2013 Kia Rio Sports Edition na ito ay ang Euro-shapes design, leather seats, at navigation system. Ang 2013 Kia Rio Sports Edition ay nagkakahalaga ngayon ng mahigit kumulang 330,000 pesos sa Philippine market. Number 10. 2005 Mitsubishi Adventure. Ang 2005 Mitsubishi Adventure ay mayroong 4D56 engine na sobrang reliable pagdating sa diesel engine performance. Ang 2.5-liter diesel engine naman ito ay nagbibigay ng malakas na torque sa makina. Perfect para sa 5-speed manual transmission nito. Hindi rin pinagkaitan ang interior nito dahil ito ay may high-quality fabric seat material, individual bucket seat sa harapan, center console, service tray, at iba pa na tiyak na magugustuhan ng marami. Ang 2005 Mitsubishi Adventure ay nagkakahalaga ngayon ng mahigit kumulang 354,000 pesos sa Philippine market. Number 9. 2017 Mazda CX5. Ang 2017 Mazda CX5 ay mayroong standard na front-wheel drive at 187 horsepower 4-cylinder engine. Itong model na ito ay available sa 6-speed automatic transmission at mayroon ding available na all-wheel drive models. Kung pag-uusapan naman ang fuel economy ratings ng Mazda CX5, ito ay mayroong
EPA estimated fuel economy ratings na 24 mpg sa city driving at 31 mpg sa highway. Alam nyo bang yung ratings na yan ay above average para sa isang compact SUV? Leather upholstery at heated front at rear seats naman ang interior nito na maaaring manual o power adjustable para sa driver at passengers. Ang 2017 Mazda CX5 ay nagkakahalaga ngayon ng mahigit kumulang 450,000 pesos sa Philippine market. Number 8. 2018 Hyundai Elantra. Bilang isang 6-speed shiftable automatic car, itong 2018 Hyundai Elantra ay isa sa mga sumikat ding sasakyan noon na pwede mong ikonsidera ngayon. Ito ay may inline 4-cylinder engine at may EPA estimated fuel economy ratings na 28 mpg sa city driving at 37 mpg sa highway driving. Ang fuel tank capacity nito ay 14 gallons at regular unleaded ang fuel type. Mayroon itong 147 horsepower, 132 pound-feet torque at safety features tulad ng 2 front headrests, 3 rear headrests, blind spot warning, child seat anchors, remote anti-theft alarm, stability control, emergency braking, assist, passenger airbag, at marami pang iba. Ang 2018 Hyundai Elantra ay nagkakahalaga ngayon ng mahigit kumulang 490,000 pesos sa Philippine market. Number 7. 2010 Mitsubishi Lancer. Kung usapang sporty look naman ang disenyo, itong 2010 Mitsubishi Lancer ang panalo. Itong 4-door sedan na ito ay mas kilala bilang economy car para sa karamihan. Mayroon itong 2.0-liter displacement engine, 15.6 gallon ang fuel tank capacity nito at mayroon itong fuel system na MIVEC. Marami-rami ring safety features ang model na ito tulad ng airbags for driver and passengers, child safety door locks, traction control, tire pressure monitor, stability control, at iba pa. Ang 2010 Mitsubishi Lancer ay nagkakahalaga ngayon ng mahigit kumulang 435,000 pesos sa Philippine market. Number 6. 2018 Chevrolet Colorado. Ang 2018 Chevrolet Colorado ay may transmission na 8-speed shiftable automatic, drive type na 4-wheel drive at V6 cylinders. Mayroon din itong direct injection, double overhead cam o DOHC. May enjoy mo rin ang mga standard safety features na expected sa isang sasakyan sa model na ito at comfort dahil sa magandang interior nito. Ang 2018 Chevrolet Colorado ay nagkakahalaga ngayon ng mahigit kumulang 430,000 pesos sa Philippine market. Number 5. Subaru Impreza 2008. Ang Subaru Impreza RS Hatch 2008 ay inilabas na may 4-speed shiftable automatic transmission at may all-wheel drive. May cylinder ito na flat 4, 5 total seating at base engine size na 2.5 liters. Sigurado rin na ligtas ka dito dahil sa napakarami nitong safety features tulad ng electronic brake force distribution, engine immobilizer, tire pressure monitoring at iba pa. Ang Subaru Impreza 2008 ay nagkakahalaga ngayon ng mahigit kumulang 450,000 pesos sa Philippine market. Number 4. 2013 Ford Focus. Ang 4-cylinder engine na 2013 Ford Focus ay may front-wheel drive at manual transmission. Pwede rin namang automatic, depende sa iyong preference. Mayroon itong ratings na 26 mpg city driving at 36 mpg sa highway driving. Halata din namang sedan ang body style nito at may optional na sun at moon roof. Hindi ka rin magsisisi sa interior design and features ng model na ito sapagkat nag-focus dito ang Ford para mas magustuhan ng publiko. Ang 2013 Ford Focus ay nagkakahalaga ngayon ng mahigit kumulang 400,000 pesos sa Philippine market. Number 3. 2013 Kia Optima. Ang 2013 Kia Optima ay isang sedan na may automatic transmission. May fuel economy ratings ito na 24 mpg city driving at 35 mpg sa highway driving. Ang total seating capacity nito ay 5. Hindi ka rin mabobore dahil kompleto ito sa entertainment tulad ng stereo, CD player, MP3 player, premium sound system, HD radio, satellite radio, at auxiliary audio input.
Leather ang seats ng model na ito at may 4-wheel disc brakes. Ang 2013 Kia Optima ay nagkakahalaga ngayon ng mahigit kumulang 498 pesos sa Philippine market. Number 2. Mitsubishi ASX 2012. Isa pa sa mga winning models na Mitsubishi ay ang kanilang ASX 2012 na may front engine at 5-door body style. Mayroon itong aspirated engine na may 2-liter capacity, 4-cylinder at double overhead camshaft valve gear. Kaya nito mag-produce ng 148 horsepower. Ang gearbox nito ay may 5-speed manual at sinasabing ang maximum speed na kayang abutin ay 194 km per hour or 121 miles per hour. Ang Mitsubishi ASX 2012 ay nagkakahalaga ngayon ng mahigit kumulang 448,000 pesos sa Philippine market. Number 1. Ford EcoSport 2016. Ang SUV body style na 2016 Ford EcoSport ay may engine displacement na 1,498cc, maximum torque na 205 newtons at maximum power na 98.6 bhp. Ang fuel tank capacity nito ay 52 liters at diesel naman ang fuel type. Mayroon itong 5-speed manual gearbox at kayang mag-deliver ng mileage na 20 km per liter sa highway at 16 km per liter sa city. Itong model na ito ay ang pantapat sa Hyundai Creta at Maruti Vitara Brezza. Ang 2016 Ford EcoSport ay nagkakahalaga ngayon ng mahigit kumulang 430,000 pesos sa Philippine market. Mag-like at subscribe na for more contents na katulad dito. Meron din kaming mga products at merch. Yung links nasa description. Salamat sa panonood!